Magkano ba dapat ang kitain ng lalaki o babae para i-date mo? Hindi mo pwedeng tayo lahat gumasa, di ba? Tama! Profesor may PhD sa kabataan. Kamusta yung mga kanser? Ako nga pala si Marites para maghatid ng balitang ina para sa mga Pilipino. So ngayon simulan na agad natin. Nag-viral lang ito kasi itong post na to. Magkano dapat ang kita ng guy para i-date mo? Itong 20,000 shares. At doon sa lalaki version, may 500 lang na shares. So ate panoorin, galing to sa Black Cookies Production. So kayo papanoorin muna natin yung sa mga babae, tapos papanoorin natin syempre yung lalaki mamaya. Magkano dapat kita ng kayo pakita? Maximum siguro 10K, 40K, 45K. Tingin yung salary range para makipag-date sa inyo. Mga nasa 30K po. 30k pataas. Ganun lang. Bakit yun yung ano? Tingin yung range. Tasan nyo pa higher! Kasi hindi po ako talaga tumitingin sa salary range kasi hindi yun yung basehan ko for me to date. Tama naman talaga yan. Pero yan ang tinitignan ng Meralco, ng landlord, ng Maynila. Yan ang tinitignan nila kung pahaya ka pa nila mabuhay. Wala kang choice. The bar na nagtatrabaho talaga yung Basta may drive siya. principles siya sa buhay. I think yung range na 30,000 and above is practical. Okay, Pero question practical na naman yan sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Pero kung wala kang generational wealth, hindi ka umaasa sa magulang mo, hindi ka umaasa sa kahit kanino, kukulangin yan kung ikaw yung mga nagtatrabaho sa Makati o Ortigas, BGC. Iba rin kasi yung cost of living kada lugar. 40K. Ilang years kayo nag-date before getting married? 6 years. Sa kayo nag-aaral, Kasal na sila. FEU, ako UST. Ikaw? UST! 40 to 50 above. Sige. Pero hindi, depende rin kasi yan kung nasa silang lugar, di ba? Kung nasa market ka, kung yan in-interview ko yan, sabihin natin sa palengke, di ba, sa kung saan, iba rin yung makukuha mo interview sample, di ba? Kasi pinag-aralan din namin yan para gumawa ng research and development. Anong line of work niya? Engineer. 17K na lang engineer ngayon? Hindi ba yan yung mga pinipilit ng mga magulang natin? Maximum siguro 10K. 30 per month dapat. 10K. Per week. Per week, 10K. 10K o di 40K po dyan, bilis quick match. So dapat engineer din ang jowa nito, mabilis. 30K yaman. Yan ba yung gastos mo per week? Kamusta ang May nakita ko sa comment nito na yung 30K daw, ayon sa itsura. So, makita mo lang kung saan napupunta yung ego ng mga taong tinatamaan ng mga ganito. Dumadaan sila sa mga pambatang lait, ng mga birada na walang substance. At hindi kasi yun yung pinag-uusapan. Tinanong sila nasa content yan. At tingnan mo kayo yung content, 3 minutes. At tingin mo ba sa 3 minuto nila, lahat ng in-interview nila, syempre kukunin nila dyan yung pinakaalam nila pag-uusapan. Naiintindihan ako kasi content creator din ako. Hindi naman ako nagsasalita dire-diretso na ganito. Pag nagkikipag-uusap ako o nag-react ako sa mga ganitong klaseng videos pag may sinasabi ako. Kasi meron ako 1 minuto, nakaganito lang ako. So, syempre may work. Kaya ko din naman for myself. As long as yung guy is honest yun, and genuine yung intention yun. Mas higher. Syempre Nako, pag mas naka-higher pa, wag na. Kahit 300K kinikita, kahit 400K. Bigyan na natin ng milk tea yan, tapos move on tayo. ka na ng malaki ganun. Para na rin sa future. Kung iisipin mo na yun, 30K yung parang average na, kumbaga, karamihan ng tao naiintindihan na ganun na. Di ba dati, masaya na tayo, maka 20K lang. Ngayon, 30K or above na talaga dapat dahil sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Tayo di dapat kasalanan ng lalaki o ng babae to Kasalanan to ng Pilipinas. Bakit ito binibigay mo sa aming mga sahod? Tapos kaya kami mag-away-away, mga babae at lalaki, kung ano dapat na sinasabi. Taasan nyo na lang kami lahat ng sahod in general. Hindi mo nga madadaan lagi sa sipag at tiyagayan Kasi may mga bansa na basurero, nag-aayos ng mga bahay, naglilinis ng mga gutter, na mas malaki pa kinikita kaysa sa mga engineer dito, sa ibang mga nurse. Alam mo, hindi siya based sa trabahong meron ka. Based siya sa nasa lugar ka din, anong environment ka, lumaki. But syempre, good luck or good job sa mga taong guminhawa sa Pilipinas, pero huwag nyo expect na porket nangyari sa'yo, sure na mangyayari din sa iba. Kahit nga iba doon, mas masipag pa sa'yo Pero yun nga, may tatamaan ka ng swerte, tatamaan ka ng timing, tatamaan ka din ng isang shotgun. mga pribilehiyo na meron ka na wala ibang tao. Kung may kilala ka, yung magulang mo may kaya. Kung ikaw isa sa mga tao nakakaginhawa, tapos pagtatawan ng mga taong sinasabi na, ba't ang baba naman? Ay bakit naman ang taas? Hindi ko kaya. So ibig sabihin ba nun, hindi na ako sapat? Hindi na dapat ako may pag-date? Hindi. Ibig sabihin nun, may mga tao talaga na ito ang standard na meron sila. Okay sa kanila yon. Ikaw rin, meron ka rin naman sarili mo. Ngayon, ikaw napunta ka ngayon, which papanoorin natin mamaya, yung mga lalaki dyan, nakakatawa ka kasi siyempre, content yan Sino abnormal ang papunta sa date at talaga, hello, hello, hello.
Ano salary range mo? Ito job interview? Wala naman gano'n. Pero yun nga, it's for the content. Gusto lang naman natin makita ano yung general na consensus na iniisip ng mga tao pagdating sa mga sahod. O sunod, sa mga lalaki na walang pumansin. At syempre, mga lalaki ka, expected naman din sa'yo na ikaw mag-provide. Meron din mga context yan, may culture din involved dyan. Wala naman tama o maling sagot dyan. Pero maganda nga ito na pag-uusapan in the open. Hindi naman pwedeng tayo lahat gumastos, di ba? Tama! Dito na yung mga nagagapong na pili natin. Oh, shit! Si Tokyo Revengers eh. Tondo Revengers. Let's go! Single ba, sir? No. Work yan. Siguro lilin kasi ako sa mga artist side eh. Ang hirap kumita ng artist sa 30k. Ano yung patayan sa advertising? Niya, supportan niya sarili niya. Para din sa family niya. Actually, married na ako. Married na ako. Nag-work. Kaya pala di na rin niya alam eh. Kasi para sabihin mo na 10k tapos sasabihin mo na para mapakain pa niya, hindi mo mapapakain ng 10k pamilya mo, no? Ang hirap nun. Hindi kasi sapat yung mag-survive eh. Siyempre gusto mo rin mabuhay. I don't want to survive. I want to live. Alam ko na yung mga tao na kumakayo, di ba pinagdaanan ko yun talagang tumatalbog na lang yung sahod ko. Naintindihan ko na dapat maging grateful ako na yung na napapakain ko or nakakaraos ako sa linggo-linggo sa kada cut-off. Pero po, naman, syempre gusto ko rin naman sa future, guminhawa din naman ako kahit papano. Pero hindi ko naman minamalit yung mga simple lang din na gusto na lang ng ganitong buhay. Ayaw na masyadong komplikado. In exchange sa mas malaking kita. Anong gusto mong ruta sa buhay? Hindi nakikipag-unahan ng tao sa'yo. Go! Gusto mong ganon, gusto mong ganyan, wala problema. Sa tingin mo, ano ang regular or monthly salary dapat ng babae? Para ma-consider mo na, okay, pwede ko siya i-date. Una, pag meron kang ganitong klaseng naisip sa utak mo na simula pa lang, hindi mo pa kilala. Usap mo lang muna. Pacheck ka muna. Pacheck ka muna sa doc. Alam ko na hindi masama mag-isip ng future. Pero kayo na ganyan lagi mo unang iniisip. Parang hindi siya healthy. Isipin mo siya after mo makilala. Alam mo yun. Unless siguro nagmamadali ka na. Siguro nasa push ka na sa medyo sa older side. Pero kung yun, una-una. As in, before personality, before looks, before preferences, yung kita. Delikadong isipin niya. No? Buting unahin nyo muna. I-check mo muna lahat ng kailangan mo. Na hindi psychopath, hindi influence, hindi bano sa ML o Herald sa Dota, di ba? Unahin mo yun. Tapos saka may isipin, kano kayo kinikita niya? Pero hindi sa ganong pagkaka-word. Pangit yung pagkaka-word eh. Kaya ba niya yung kinikita niya sa means niya? So, ibig sabihin, magastos ka ba? Kung magastos ka, pagpursigihin mo na makagastos ka. Wala masama ito. Pero kung kanyari, ito na nga yung kinikita mo, tapos sobrang gastos mo pa, tapos wala ka namang ginagawa para mabili yung mga gusto mong gastusin, taka ka na nun. Ikaw yung mga nakikinig dun sa mga wannabe sa internet ng mga millionaire para makakuha ng quote-unquote tips para madaling yumaman. Hindi yun healthy na mindset. Para sa akin, it's not about the salary. It's about the personality. Tama, kahit na malaki yung kinikita mo, ito, kakasabi ko lang kanina, yung means mo, malakas ka kumita, and mas malakas ka pag gumastos, humihirap ka lang din. Hindi naman yung mga sobrang yayaman sa mundo, ano yung mga suot nila. Kasi alam nila, hindi naman mauubos yung pera ko sa kakabili ng mga shirt or Hindi naman importante yun, kaya nakasando nga akong butas-butas eh. Na hindi naman yung end goal, pero walang masama, naggastosan mo sarili mo, kung yun na magpapasaya sa'yo, wala na tayong pakialam sa gagamitin ng pera ng iba. Diba? Basta kayo ang kumita, hindi mo hiningi kay mami, hindi mo nababayaran yung panggasto sa anak mo, di ba? Yung unahin natin yung mga yun, siyempre importante yun eh. Pero wag mo kalimutan na gastosan din ang sarili mo. 20k. Pataas. Pataas po. 10k kasi hindi naman ako masyadong magastos. Ay, di ba? Ayun na, hindi siya masyadong magastos. Siguro sa isang buwan na 5,000, around 2k lang sa isang buwan. Makakagastos pa siya sa ibang bagay na mas priority niya pa sa buhay. Magkano naman? Ano ang priority yan? Si boy best friend. Di na, ubusin mo lang lahat sa akin. Huwag ka magtira. Basta importante mahal ka, be. Huwag lang lolokohin. 50-50. Para walang lugi, walang patas lang. Gusto ko talaga na ako lang yung gumagastos kasi ayokong gumagastos yung girlfriend ko sa akin. Yung ego ko, At least, di ba, aware siya. Totoo naman eh. Kung gusto mo gastusan yung babae mo, kasi marunong siya gumastos, hindi niya pinambibili, sabihin natin ng mga walang kakwenta-kwentang bagay. Pero gusto niya bumili ng bag, hindi pa siya bumibili ng bag. Di ba, namamahalin. Ako, ganun ako. Sige, bumili ka. Kung gusto mo niya, bibilang kita niya. Yan ang gusto mo. Ayoko nung babae, manghuhula pa ako sa gusto kong bilhin para sa kanya. Kung ano gusto mo, bibili natin yan. Basta kaya ko. Pero kanya-kanya yan. Di ba? Di ba iba naman tayo na estado sa buhay, financial stability, financial literacy. Gusto yung mga tipid, tapsilogan. Pwede. Sa mga katipid, huwag ka muna mag-date. Unahin mo muna i-date sarili mo, mahalin mo sarili mo, anong gusto mo, invest ka sa skills mo para mas kumita ka kung yun ang gusto mo. Yan lang. Pipili rin naman kayo. Siyempre, piliin niyo yung malaking sahod kasi balay niyo, siya na yung future niyo. Siyempre, mas maganda malaki sahod para sa future
future family. Diba, pag family iniisip mo, kumbaga future, kailangan talaga may kaya kahit papaano. Kumbaga, hindi batugan. Hindi naman kailangan mayaman. Pero wag yung tayo, pagkita mo, pagbukas mo ng pinto, nakita mo nakaupo dun sa sopa, nagkakamot ng itlog o nagkakamot ng bra. Ano ba naman yan? Tapi gusto natin, meron tayo nakikita literal na future kasama tong taon to. Diba? Napansin ko lang na pagdating dun sa mga babae, mas maraming comments yung mga tinamaan na ego ng lalaki. Naintindihan ko naman na syempre sa 3 minutong TikTok video na to, hindi nito ma-explain lahat ng nuances o iba't ibang factors pagdating sa pagkita ng pera. Sabihin natin, kumikita kang 30, pero gumagastos ka ng 10K para sa pagpapagamot ng magulang mo. Diba? Ang napakaraming factors. Hindi. Pero tandaan nyo, syempre, tinanong sila nilapitan sila sa interviewer at hindi naman to natural na tinatanong mo sa first date mo. At the end of the day, kakailanganin mo pa rin naman maging financially stable Kailangan mo yan para magpakain, para mabuhay. Hindi lang para sa'yo pero para sa makakasama mo sa buhay. So normal lang yan. Kung ayaw mo makipag-date, kung ayaw mo ng jowa, pwede din. Pwede ka naman mabuhay sa mundo nang wala kang ending na jowa. Huwag ka magpapaniwala sa mga romance movies na ang magbibigay sa'yo ng saya ay yung jowa o pa nagkaasawa ka. Hindi. Ito klase pa ng saya. Isa pa itong klase ng happiness na swerte mo kung magkakaroon ka. Pero hindi yun ang ending ng buhay mo. Pwede ka mabuhay nang walang ganun. So kung yun ang iniisip mo na ito, iniisip mo pa yung sahod, salary at every time may ikipag-date ka, iniisip mo yung salary sahid. Tatanda kang bitter sa kahit anong relasyong meron ka. Maganda lang na parte siya ng conversation pero hindi dapat yung buong usapan ay about lang naman sa salary nun. Sunod na balita kung kanina ay ini-interview niya ang kabataan, nagkaroon ng issue kamakailan sa internet regarding sa isang profesor na may mga photos kasama ng mga estudyante niya. So ito isang example nun. Anong year ka na ba? Grade 8, Grade 9, Grade 10, Grade 11, Grade 12, Bruh. College, Wala naman sa inyo yung crush ko. Grade 7. So ito, pumutok to last year. So, well, mali ata yung term ko. Nagising tong topic na to last year. At hindi ko na nahanap yung mismong profile. Siguro nag-deactivate na siya. Hindi ko alam yung context ito at hindi rin naman ako sure kung talaga totoo yung mga paratang sa kanya. Alleged lang lahat. Kasi, di ba, pwede ka naman magkaroon ng ganitong klaseng relasyon sa mga estudyante mo na very close, lagi ka nagpo-photo. Kasi may ganyan din akong professor dati. May ganyan din akong mga teacher dati na very close ko. Kasi talagang ka-vibes mo. Wala naman masama doon. Pero syempre, dahil nga na-post sa internet na pagtripan, naaanguluhan siya ng mga ganitong klaseng edit na nagbumukha siyang kadiri. Meron naman talaga mga professor, mga teachers na very creepy. Pero kung tinitignan ko ng mga photos niya, talagang very close naman siya. Kasama niya sa labas, kumakain sila after. So ganito, nakakasira to kasi di naman natin alam kung ba binase lang natin sa meron pa ako nakikita dito na ito yung mga comments na napakadali gumawa ng fake account tapos isi-screenshot, ipopost na isang meme page at mapagtitripan ika-clown yung professor. Kawawa naman. Syempre hindi ko kino-condone kung ganun, kung meron mga ganong klaseng superior na ginagamit yung kanilang authority para magkaroon ng mga ganitong klaseng relasyon. Syempre naman kadiri yun. Meron naman talaga mga weirdo na ganon. Pero sa particular na case na to, wala akong nakikita sa dami ng mga memes na nakikita ko yan. Meron nga nag-comment pa na pwede kita kasuhan sa ginawa mong papapost sa akin ng cyberlife. Wala katotohanan lahat ng yan. Mga paratang na G-rumor ako. You better watch your action. Kasuhan kita sa prison na napakadali to gawin ng isang fake account na isang tao, isang memer, kuno na maraming time. Naalala ko kasi nung time na yun, December 30-ish, na focus tuloy doon sa taon to kaya sa isang tunay na bayani. Yung isa Hokage, yung isa bayani, bigla mo siyang naalala. Bigla mo naalala yung hinihingi yung 40K salary. Okay lang yan. Kung yun ang magpupush sa'yo na magpursige, di ba? Go! Iba kanya-kanya naman yung take sa isang particular na topic. Kung makakatulong sa'yo yun, kung na-down ka doon, edi wag mo nalang pansinin. Wala sa edad dyan, nasa RA 9775 yan. Wala nga, hindi nga siya sure, okay? Hindi nga base, still his look. Eyeglass pan target lock sa mga shorty. Ako yan, be. Ako na lang i-meme nyo. Wala si professor, hindi natin alam pa yan. At kailangan syempre i-blur yung lahat ng to dahil nga wala naman tayong enough information dahil na-deactivate na or na-hide na din niya yung buak. Pero talaga mga ganitong mga nakatatanda na very close sa atin sa kabataan, minsan wala naman talagang mali siya, tayo na nagbibigay ng mali siya. Anong masarap na kape? Okay. No! Hey! Gusto talaga yung ginagano rin. Cute eh. Di ka papakawala. Hey! Mamahalin kita.
Wait lang, wag! Oh my God, no! Sunod! At ito, mapapakita ko yung pinaka parang vibe niya. Talaga kay Yeri, I cannot unsee. Spoiler, may ulo, mawawala ang ulo niyan. Visualizing the man I want to become. Well, kung gagawin mo naman siya, professor siya, meron siyang tinapos, yun yung kunin mo, di ba? Para maabot mo yung salary range na 40k, 50k, alam ko 80k ata ba professor, lalo pag kilala ka na o matagal ka na sa alma mater mo. Meron talaga siya ng Roblox drip eh. Sheesh! Pati yung smirk. If ikaw yung outsider looking in, iba talaga yung vibe niya. At doon natatapos sa mga balita kailangan linggo. Sana tumaas sa inyong mga sahod para hindi kayo mapilitan mag-date ng sobrang bata. Yung mga tipong delikadong edad na. So huwag niyo kalimutan like, share sa mga 10k a month ang sahod na pataas yung friends at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Marita sa mamaalam. Shoo!